Hello everybody and welcome back to my YouTube channel. And hello sa inyong lahat and maraming salamat sa pagbati ninyo last time sa akin ng happy birthday. Sa mga hindi nakakalimot na magsabi sa akin ng happy birthday to you, ay nagpapasalamat po ako ng maraming sa inyo. At ito po, ako ay tumanda na naman ng 1 taon at patuloy pa rin ang buhay natin sa Japan, syempre. And before I start this vlog is, alam nyo na, ang gagawin ko na naman ulit ay like, share, and subscribe na po kayo dyan at pakipindot na notification bell para sa ating mga new vlogs. At syempre, may ingay na naman ang ibon ko. Kung pwede lang, mag-comment ulit kayo sa baba para sa ating mga bagong mga shoutout and giveaway. And see you mamaya-maya! Okay, today's vlog is medyo kakaiba na naman para naman di na kayo sawa-sawa sa labas-labas na naman portion natin. So, ang gagawin natin is all about mug. Unboxing tayo from Amazon at nakakatuwa naman dahil tingnan nyo yung box nila. Look at the box. Nakakatuwa yung box nila, diba? It's like, parang Kuma means yung bear. Diba? I-unbox natin tong aking nabili sa Amazon na murang-mura lang na pwede nating gawing pampaganda everyday sa ating mukha. So, tingnan natin ang ating unboxing. So, let's go for it. At ilalagay natin yung camera dito. Okay? Siya. And sa internet po ako bumili. Siyempre, sa cellphone na naman ako nag-order. Siyempre, okay? Let's start unboxing. Okay? So, pag in-unbox na natin ito, yung ganda ng kahon niya, diba? Perfect. Okay. Buksan na natin siya. Diyan! Ito yung nakakatuwa sa Amazon, kahit na napakaliit ng iyong binili, malaki ang iyong lalagyanan. At talagang kahit na hindi siya gagalaw-galaw. Hindi siya gagalaw. Kasi meron na siyang plastic dito. Diba? May plastic na siya. At meron pa siyang uling ditong plastic. Pura. Para hindi siya gagalaw-galaw. Alam niyo yun. Kahit nasa sasakyan, hindi siya gagalaw-galaw. Ganyan sa Amazon. Talaga namang susuportahan nila ang iyong tawag dito, yung binili sa kanya. So, tanggalin na natin tong ating bags. Okay? So, ito yung acting tender skin face, ang tawag sa kanya. So, binili ko lamang ito ng 3,000 yen mahigit siguro. So, itong tender skin face na to is maganda po ito sa ating mukha. So, ayan po siya. Tinakpan po siya ng seal dito. Okay, so bubuksan na natin siya. So, para lang siyang cellphone na malaki, di ba? Jaran! Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Kasi, tumataba din po ako. Tsaka, actually, tinry ko lang. Actually, hindi ako nagpapapayat, hindi rin ako yung nagpapasexy or ano po. So, ang ginawa ko lang po, bumili lang po talaga ako nito kasi parang, nakita ko lang siya sa internet, parang, try ko kaya ito, di ba? So, dito sa box na to, makikita ninyo yan. Yung kanyang mga flyers sa loob, yung mga description niya, kung ano siya. So, Japanese lang siya. Okay? Ganyan. Japanese siya. Okay, Otsukushi Kao means gusto niyo mong gumanda ang pagmumukha mo. Pagmumukha talaga no? Okay, meron din tayong card from Amazon. Okay? So, meron tayong card. 1,000 yen gift check. Okay, kumbaga meron kang meron kang gift channeling dito. Okay, from Amazon. Ayan. Meron ganyan. Okay? Yan ang ating buo niyan. Ito ang nasa loob niya. Look. Okay, so ayan siya. So ito yung pinakamura lang yung binili ko kasi actually pag bumibili ako ng mahal, hindi ko rin siya nagagamit. Kaya, yun, hindi rin mahal ang binibili ko. So ganyan siya, no? Naka-plastic siya. So, ang worth nito is nagsasalita pa talaga. Wait. Ay,
Teka lang, regular na siya agad. meron na, meron na agad siyang, okay, naka-turn up goodbye. Ayan. Nagmamadali siyang magpakilala. So, ganyan siya, ito ay ilalagay mo sa iyong face. Okay? Ganyan. Ilalagay mo ito sa face mo. Para maghugis bigas. Okay? Ano yan? Hugis bigas. So, meron tayo dito, what's this? Yung, yung pinaka-ano niya. Ano ito, remote control. Diba? Ito yung pinaka-ilalagay mo sa mukha mo. So, iti-try muna natin to sa mukha natin kung anong mangyayari. So, paano gagamitin? So, itry natin ito. So, ang gagawin muna natin, pag ito ay nakapula, ibig sabihin yan is Bihako mode. Ito naman ay yung massage mode. Tapos, pag ganito naman is, ano daw? Ito naman is whitening mode. Whitening, pampaputi ng mukha. So, ang gagawin natin ngayon ay, so, ilagay natin to dito. So, nilalagay ito dyan, ayan. Teka lang, magugulo kasi yung buhok ko, So, ganyan siya. Ito yung pinakamura, di ba? Pinakamura na yung binili ko kasi baka hindi ka naman magamit, di ba? So, ito, meron siya ditong, goma. Meron din pong iba yung talagang kinakabit siya talaga. So, kinuha ko po yung may goma. Okay. Ito po is, parang mainit siya, mainit siya. So, ilalagay mo siya sa mukha mo ganyan. Yan. Yan. Tapos, mga ilang minuto lang dapat yan, 1 to 10 minutes lang siya, okay? Tapos, ngayon, may 42, din to, kunyari gusto nyo yung mainit-init sa mukha nyo, pwede din. Okay? So, ang gagawin natin dyan, igagamitin natin tong remote control. O, tingnan mo, may remote control siya. Ang cute niya. So, maririnig mo siya dito. Maririnig mo siya sa tenga mo kung ano yung sinasabi dito sa baba. Ganyan. O, teka lang, ayusin natin to. Ganyan siya. Okay? Para tayong dito, no? Pero pampatanggal daw ito ng ating pampatanggal daw to ng ating baba. Pampaganda ng muka. At saka pang massage ng muka. Okay. Unable heating. Ito naman yung iinit. Umiinit nga siya. In fairness, umiinit siya. Ibig sabihin, nag-heating siya dito. Umiinit. So, tanggalin natin yung heating dahil mainit pa ang panahon. Ayan. Makikita mo yung disable nandito siya. Okay. Yung mode naman, yung M na yan is, paano natin siya ilalagay yung, maririnig po kung ano yung sasabihin niya. Kaso nga lang Japanese siya. Whitening mode. Ito yung whitening mode. Pampaputi. Yan. Pampaputi ng harap. Pero 10 minutes lang ito, ha? Kasi pag masyado ding pangit din naman kasi. Okay? Ito yung whitening mode. Parang, siya, di ba? Kulay blue. Okay? Sensei mode is, iyon! Nagmamassage siya. Para siyang merong, para siyang merong, yan, dito ata yung pampapayat ng muka. Yun. Yan. Hindi pampapayat, pampawala ng baba. Ganun. Ngayon, yung pula na yan, sensei mode, ibig sabihin, nagmamassage siya sa mukha mo. Ayan. Ang galing, parang may kuryente. Ngayon, pwede mo siyang lakasan dito. So, ito. Merong balakasan dyan. Palakasan. Ayan. Gusto mo yung hair ko. Ayan, lumalakas siya. Yan. Okay? Tapos, pwede mo lakasan. Ayun, pwede mo pala siyang lakasan. Nagmamassage siya dito, sa banda rito. Dito. Yung taba-taba. Yung taba mo sa lalamunan, pwede siyang lumiit-liit ng kaunti. Hindi ko lang sure kung may yun, ha. Kasi yun ang pinaka-uso ngayon, ganyan. May number. Tsaka naririnig mo talaga siya. 1, 2, 3. May volume siya ng lakas. Okay. So, pwede ka naman bago itong gamitin, maligo ka muna para relax ka. Diba? Ang taray. So, ganyan po siya. Okay. Perfect ito sa mga sa mga, ngayon, diba? Sa teenager.
Mga pwede niyo po itong ipang regalo sa mga friends ninyo. Taray. Diba? Pwede niyo siyang ipang regalo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Naka-charge siya. O, tingnan mo. Sina-charge lang siya. So, ang gagawin natin dyan, i-off lang tayo. Pag hindi natin gagamitin, alam ko ino-off. Ayan. Tatagalan mo lang yung pindot doon. Pwede ka nang magsasabi na sa yung goodbye. Ayan. So, maganda siya. At mainit siya. Umiinit din pala siya. Maganda itong panregalo sa mga friends ninyo, diba? Pampahugis bigas, pampaganda ng skin, yan ang importante dyan. At saka pampastretch ng inyong mukha. Ganyan. Naka-stretch. Diba? Ang ganda niya. Tapos ang ganda pa yung nalagyanan niya. Pwede niyo siyang ipang regalo sa mga kaibigan ninyo. Tapos gagamitin ninyo. Pwede rin siya. May iba-iba itong mga may pinky. Ang tawag sa pinky is yung mga level. Kunyari, may mahal, may mura. Yun, pwede kayong gumamit nun. Ito, pinakamura to na nabili ko. Ito, pinakamura kasi baka hindi ko rin kasi gagamitin. Di ba sayang yung pera? Gusto ko lang ipakita sa inyo na may mga ganito-ganito na rin sa Japan. Siguro meron din yan sa Pilipinas. Ito yung ginagamit sa pang-i-slim ng mukha. Ayan. Tatagalan mo lang pala yun. Pindot dito para mag-goodbye siya. Ganon. Diba? Oh. Perfect. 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 So, ganyan siya, no? Ilalagay mo lang siya sa mukha mong ganyan. Tapos bago ka matulog, 10 minutes lang, pwede ka na maglagay ng lotion sa mukha mo. Yung lotion na sinasabi ko, yung pang face lotion, pwede mo na siyang gamitin, ganyan. Oh. Ang taray, kung mayaman. Yan, pwede mo siyang gamitin, no? Bago ka matulog para kahit 10 minutes mamamassage yung iyong baba dito. Kapag di ba may excess tayong taba rito, yun, pwede mo siyang gamitin. Ganyan. Okay? So, kung ako sa inyo, bilikin kayo nito. Kung gusto nyo lang, kung extra kayong pera, pero unahin ng lagi ang pagkain, ha? Kasi kailangan ng pamilya ng pagkain natin. Yung pampaganda natin is last na lang yun sa luxury ng baka babae. So, ganyan ang ating ginawang unboxing ngayon for today. Ang tawag dito is Tender Skin Face. Tender Skin Face ang tawag sa kanya. Kauga Chichakunaro. Liliit yung mukha mo dito. Magiging straight. So, maganda siya. Perfect. Okay? Okay, ang tawag po dito ay EMI. Small face massager. Ang tawag po sa kanya. So, may tinatawag po na iba na EMS or Balsida. Di ko maintindihan kung maiba-iba ata yan. Pero kasi di ako masyadong di ko alam yung mga ganon, pero tingin ko ito rin, pwede din naman ito. So, this is a small face massager na pwede po natin itong gamitin sa inyong, inamoy ko lang baka namang amoy may amoy init, hindi pala. Wala siyang init. Talagang lumalabas lang yung init niya rito. Magkakaroon lang siya ng heat dito, ng konti. This is one of the nagustuhan ko sa lahat ng mga tawag dito sa mga ginagamit ngayon ng mga girls na alam kong trending din ito. Magiging trending din ito pagdating ng panahon sa edit sa Pilipinas. And dito naman, hindi masyadong trending pero sa TV nakikita ko rin siya. And sana nag-enjoy kayo dyan. And see you on my next vlog. Bye!